Ayan, gabing-gabi na kami. Nandito kami sa Anda. Ayan o. Anda kami, punta kami ng Palisdaan. Kaya lang, wala nang makita, wala nang kailaw-ilaw. Ito yung tulay o. Yan yung tulay sa taas. So, sakay kami ng motorboat. Punta kami dun sa Palisdaan. Yan. Tulay na yan, oh. Ha? Ayan, malapit na kami. Kaya lang hindi makita itong mga bakod dito, mga fish-pin yan eh. Hindi makita. Kasi gabing-gabi na eh. Ayan, nakarating na kami dito oh. So, napakaganda. Kaya lang hindi natin makikita ang view pag sa gabi. Madilim oh. Oh. So sa susunod na araw kaming magpunta rito, mga ka-farmers. Ayan. So nandito kami sa ano, sa dagat. Isla. Oh, ito yung madadaanan namin dito. Ayan. Ay, naka-ano na, naka-prepare ng 2x2 pala yung kumpadre namin. Ayan. Ito, maganda ito. Di bale sa susunod kong mga vlog, mga ka-farmers, mga ka-FB, yan. Makikita nyo ang ganda nito. Kaya lang, gabi ngayon eh. So, ito biglaan ang lakad namin ng bayaw ko. So, Barangay Malong. Kaya lang nandito kami sa dagat. Yan. Ayan. So dito walang tindahan dito, kanya-kanyang bili. Ito oh. Meron na kay-stock dyan. That's life biglaan ng aking bayaw. Ano, kita nyo? Gabing-gabi. Ayan. At least nakita mo lang pa ba? Yung baliwan to nga talaga dyan daw. So, ibang araw kami babalik dito. Iba-vlog ko ito. Makikita nyo ang ganda ng Malong Fish Port. Fish Pond. Yan. Lalaki din ng mga abot pa dyan. Ano kaya yo? Ayan. So, ito biglaan. Ayan. Oh. Talagang mapatad. Nagtrabuatan. Bluetooth mode.
yung tidanom. At ano nagkurang tidanom at ground na, sigre pilito na nga sumultop, at tag-ground tidanuman, Mm. tag-ground tidanom ito ano. Hindi pala palabas yun na pa yung nag-uusap Si yan. Philippines man nasaraan mo din, nasaraan na dyan, di ba? Kaya na habang nagkikwentuhan kami, ito, meron kami isang 2x2. Kwentuhan lang. Yan. Lagay-lagay na to.